Ayan mga kamamshi, maray na aga sa Indugabos. Bali ngayon is mag-check tayo ng ating mga paninda. Medyo nagputol-putol lang naman ako dyan ng mga kape-kape. Para pag may bibili na kahit papano is iaabot na lang natin. Pero kagaya ng sabi ko, hindi talaga perfect ang buhay. Minsan, meron pa rin talagang hindi kami napuputol-putol or napupunit-punit. Tapos minsan ang hirap pang punitin, di ba? Tapos hindi pa namin mahanap-hanap ang gunting. Ayan, sinong relate? Ayan, ngayon is yung Bear Brand yung pinupunit-punit ko. Bali, isang box pala yung Bear Brand ko kahit papano is meron tayong stock. Fast moving naman kasi yan sa tindahan ko kaya okay lang kahit meron tayong maraming stock. Tapos ayan, tingin-tingin pa ng iba kung meron pa bang mapupunit-punit. Pupunit-punitin ko sana yung Kopi ko Blanca kaya lang nakita ko is meron pa rin naman pala. Kaya binalik ko na lang sa pagkakasabit. Tapos ayan, kunting ligpit-ligpit. Tapos ayun mga kamamshi, ang kulay pink na lalagyan is na-ready ko para lagyan ko mamaya ng mga barya. Magbabayaran na kasi ng internet at saka kuryente. Kaya kailangan ko nang bilangin itong mga barya ko rito. At ngayon naman is, ayan, magsabit-sabit tayo sa labas. Bali, sasabit-sabit ko na yung mga chichirya dito sa aming pintuan. Bali, dalawa talaga kami gumagawa niyan, yung panganay kong anak. Pero ngayon kasi is nasa simbahan pa siya, kaya ako na muna yung gumawa. Ayan, at napansin ko nga medyo siwang-siwang na naman yung ating mga chichirya. Pero okay lang naman kasi meron pa tayong mga chichirya dito sa loob na mga bubutas-butasin para maisabit. Tapos alam niyo ba mga kamamshi, yung Pure Gold ngayon is nakapromo ang Marlboro. Ang isang rim ng Marlboro Red, meron kang 5 pieces na Kopi ko Blanca twin pack. O diba, bongga? Umorder lang ako ng 2 rim kasi wala naman ako masyadong budget o wala tayong ganyang malaking pampuhunan. Bali, umorder pa lang naman ako, wala pang hatid kasi sabi ko is darating yung aking grocery sa Sabado. Syempre, kailangan mas unahin ko yung grocery ko kasi ano yun, mga bayad bills. Kaya sabi ko is pipick upin na lang namin doon sa Pure Gold. At least kapag pinick up namin kahit papano is makakapag-grocery pa kami ng kahit konti. Ayun mga kamamshi, kunting labas-labas lang tayo ng mga chichirya. Tapos mamaya is ilalabas ko din dyan yung mga toys na tagpa 5 pesos, 10. At ito na nga mga kamamshi, ito na yung mga cheap toys ko. Medyo kumunti na nga lang yung space kasi meron na tayong mga bendo. Kaya kahit papano is sinisingit-singit ko na lang dyan. Medyo humina rin naman kasi yung mga cheap toys ko. Or pwedeng yung puhunan lang talaga yung humina. Ayan mga kamamshi, sinasabit-sabit ko yung mga cheap toys. Ayan, kung mapapansin nyo is mga gilid-gilid lang at saka gitna. Malit lang naman talaga mga kamamshi ang tindahan ko. Mukha lang siyang malaki sa labas. Kasi nga nagpahaba siya. Pero sa loob niyan mga kamamshi, parang hinati ko kusina at saka medyo lalagyan ng malabahan. Kaya maliit lang talaga ang loob niyan. Tapos sa labas medyo mukhang malaki. Ang pinakatindahan ko lang talaga dyan sa loob is yung dito sa bandang kanan. Tapos dito sa bandang may mga bendo, kusina yan sa likod niyan. Tapos dumating na pala yung anak ko dyan galing simbahan. Tapos pinapiga ako sa kanya yung basahan. Nilalagyan ko kasi talaga ng basahan dun sa coffee vending machine para hindi naman ako mahirapan paglinis sa loob. Pag wala kasing basahan, maraming natatapon sa loob, medyo mahirap linisin. At ngayon naman mga kamamshi, walis-walis din tayo. Walis-walis din pag may time. Sa pagwawalis naman, 3 talaga kami nagwawalis dyan. Nagwalis ako ngayon dahil hindi nakapagwalis yung asawa ko kanina bago umalis. Ang nagwawalis talaga sa amin yung asawa ko, yung panganay ko at saka ako. Pag umaga bago umalis yung asawa ko, nagawalis siya. At kapag hindi naman siya nakakapagwalis, yung panganay ko. At kapag hindi rin naman nakapagwalis yung panganay ko dahil nasa simbahan, tapos andito na ako sa tindahan, ako na rin. Ayan, at nilagay na nga ng anak ko yung pinapiga ko sa kanyang basahan. Ito kasi yung anak ko talaga maaasahan ko na dito sa aking tindahan. At ayan mga kamamshi, shout out kay Ate Gary kasi tawa siya ng tawa dahil kapag nasa ibang tindahan siya, pangalan ko raw yung nababanggit niya. At kapag nandito naman siya sa aking tindahan is ibang pangalan naman ang babanggit niya. At ayan mga kamamshi, pagpatuloy na natin yung ating pagwawalis. Ito pala mga kamamshi ang kadalasang kalat namin, mga baso ng kape, tapos mga dahon ng pili, sampalok pala, tapos yung mga papel-papel na mga pinagbunot-bunutan ng mga bata dito sa amin. Tapos ayan mga kamamshi, pakawalis ko is yung anak ko na yung pinadampot ko para ilagay sa plastic. Ayan, kahit papano is okay na dito sa ating labas. Tapos pasok tayo mga kamamshi. Ayan, yan lang aking tindahan sa loob mga kamamshi. O diba, maliit lang naman. Mukha lang talaga siyang malaki sa labas, pero sa loob ayan, maliit lang. Pagpasok ko nga, sabi ko kay bunso kong kumain na kasi mas inuuna pa yung cellphone.
Tapos ayun mga kamamshi, may bumili sa ating bata ng Doughy Donut at saka nagbunot siya ng 5 piraso. Ito mga kamamshi, share ko pala sa inyo. Dito sa aking bunutan is marami akong policy. Unang-una, kailangan kung magkano ang bubunutin nila is bunutin muna bago ang bukas or open. At kapag nakakuha sila ng 2 digit is hawakan na lang muna nila kung hindi pa naman sila pipili. Or habang may mga bumubunot pa, bawal ang basa, bawal ang punit. Kaya sabi ko sa kanila kapag nahihirapan silang magbukas is ipabukas sa tindera. Isa-isa lang ang bunot. Hindi pwede sabay-sabay. At kagaya na sabi ko, pwede nilang itabi. Hanggat may bunutan, pwede nilang itabi ang 2 digit nila, tapos pwede nilang ipunin, tapos sa kanila ibili sa akin. Pwede rin namang ibili ka agad. Sabi ko kasi sa kanila is ituring nilang 5 pesos yun. Pili muna bago abot ng 2 digit. Parang pera lang din. Lahat ng yan is para iwas lito. Ang isang 2 digit kasi is katumbas nun is 5 pesos. Ngayon pwede nilang pagsamasamahin yun at pwede kahit anong piliin nila. At kapag kulang, pwede silang magdagdag ng pera. Ayan, kung mapapansin nyo yung bata is bumili siya na ang bayad is yung dalawang 2 digit. O diba, kahit may iba nang bumili, basta hawak nila yung 2 digit is safe. Hanggang dito na lang muna mga kamamshi. Thank you for watching.